Hello mga idol, gagawa nga pala o yan ng patuan ng display. Sumobra nga lang pala ito sa pinagawa dati ni client na bookshelves. Malit nga lang pala ito mga idol. Dahil yun nga lang pala yung natira niya. Sumuot na pala ako dito mga idol na 3 inches kabilaan para sa ilalim niya. At pinakuha na mga idol ng kabilaang gilid. Nagtabas ito mga idol para sa holder niya sa likodan. At tabas ulit mga idol. And complete na. Nagbayad na ako dyan mga idol na Timberwood Primer White. Yan ang gamit ko. Kaya sa loob naman, pahid-pahid lang. Yan. And natapos ko na mga idol primeran. At ito na mga idol ang first coating ng top coat natin. At ito na ang final coating. Brown Bear Davies Quick Drying Enamel.